Hi guys! Kamusta naman tayo dyan? Medyo matagal tayong nawala kasi medyo nagpahinga tayo. Kaya ayun. In this video, mag-unbox tayo. Kasama natin si Gavin. Hi! Tayo mag-unbox ng bagong Happy Meal ng McDo. Alam ba, madami silang pinadala eh. Pero bago yan, bago tayo mag-unbox, tayo'y maglalaro dahil i-unbox nating toys ngayon ng McDo ay Mario Kart. Okay. Pero bago yan, maglalaro muna tayo with... Hey! It's special time! Okay, let's go! Mario Kart! And then I'm gonna break my car. Oh my god. Brother. Who's brother Aaron? Brother. Uy. Come on. Barry. Hello, Link. Link, I found you, Link. Ayun, si Link. Sino ka? Si Link. At si Bowser. O si Bowser. Hey, press A. Mario Kart! Hey! Yan lang ako? Ginagawa mo? Nilito ako. Kaya ba't binabato ako? Gustong mga to I chopped him. I chopped like... Ulang na ako sa practice I chopped this like he's a fork chop and I'm gonna eat him. Sarap yun Pork chop. Gusto ko rin ng pork chop. Me too. Pork chop Mario. Again you start. Ben! I'll cook you. Ito Oy! Ano ba yan? alam ko na. Why did I shoot you? Oh! Rawr. Okay. Hey, you win! Dahil sport si Gavin, papakuhain natin siya ng Laruan? isang toy. No picking. Yes. Pick ka. Hindi, kukuha ka lang. Ha? Gusto ko sa'yo. Kaya nga, blind box eh. Itatay. Gusto ko yung Mario. Oy! Kamukha ni Gavin. Hoy! Next round. But I gusto ko si Mario. Later, galingan mo. Hey. Next round. Hey. Ang galing talaga. Hey, can you give me Mario now? Very consistent ka, Mario po. Hindi. Saan? Dumutin mo lang. Mario, where are you? Huh? I need Mario. Where's Mario, please? Hey now. Please. Luigi, I needed my other favorite character. Pakita mo sa... Ayan, nakuha mo. Pakita mo. Hey. Again. We got 10. Finish ka na pala. Ang galing mo eh. Ayun. Okay. At least number 8 ka na. Number 9. Last na. Dali. Ooh. What's that? Bowser. Heavy. Ooh. Tignan mo. What? Gold. Gold Mario. Say
Mario. Kinuha mo yung sa akin. Ooh, I got a family of Marios. Yung itsura niya. Super Mario. Yan yung box. So, ito yung box niya. Yan. Naalala nyo, meron tayong unboxing dati. Yun yung box. So, yan ang laman ng box. Actually, medyo maliit siya eh. Ang laman ng box ay stickers. Ito. Hindi siya na ano. Ala ko, gumugulong. Yan siya guys. Yan. Wala pa siyang design. Okay. Si Luigi. Parang tamad na ni McDo maglagay ng design. Gaano na lang sila sa mga stickers. Hayaan na lang nila yung customer magdikit. Ayan. Mapapansin nyo, iba-iba yung size ng mga box niya. Iba-iba yung laki. Yan. Donkey Kong. Ito si Donkey Kong. Diba, gumugulong siya. Ito yung wheels. Yan. Ito si Bowser. Ayan, si Bowser. Sticker nga. Gumugulong din. Share natin sila, oh. Ayan. Ito yung, kapag sa game kasi, kapag nasa water sila or nag-glide, ayan, nagiging ganyan yung wheels. Tumitiklop. Ayaw. Princess Peach. Yan yung box. Yan. Stickers. Pink. Ay, nag-glide din. Okay yung details. Pero yung maganda sa McDo eh, compared sa ano, kalaban nila. Pag nagbibigay ng toy sa meal, iba kasi parang ano eh. Ewan ko ba, masabi lang na may toy. Hindi maganda yung quality. So, exclusive Mario na gold. Ito yung kumugulong. Pero yung gulong niya creepy. Made in Indonesia.
Puli natin. Win! Ay, wala na. Finish na pala eh. Are you dizzy? Are you dizzy, Mario? Are you dizzy? Did you have a heart pain? Okay. Did you have a brain attack? Brain attack. Did you get a broken brain? Oh, Donkey Kong, Bowser, and Gold Mario. Ayan. Sino nalo? Tayo sa'yo. Ha? Sa'yo. Talo ako. Ako pa rin panalo. It's okay. Yes! It's okay. Let's... Okay guys, sana nagustuhan niyo yung video natin. Sana nag-enjoy kayo sa laro namin. So, don't forget to click like, share, and subscribe for more videos like this. Okay? Okay. Nag-enjoy ka ba? Yeah! Yeah. Awesome enjoy! Tama yung praise mo. Oh. Woo! Sa akin na lang yan. Ha? Sa akin. Ano ba yung nilaro natin? Ano ba yung nilaro natin? Mario! Mario! Mario Kart! Bye-bye!